So what's up mga koys, unboxing dahil nag HVAC technician na tayo ngayon. So unbox tayo ng scale. Ito lang yung pinakamurang nakita natin dito sa online. Tapos bumili na rin tayo ng thermometer. So magkano siya? Yung sa dalawang unit, bali yung scale natin nasa 4,100 tapos 600 something yung thermometer natin. So unbox natin. Manual, English din. Without battery yata. Walang battery. Kilo. Case. Maraming battery, 9 volts. Tapos ito. Okay. So, natin lagyan ng battery. Wala tayong 9 volt battery. Sila na yata for low bat. Sira yata. Low bat yata yung ating 9 volts Low siya rin ang mas positive. Ayun. Clear. Kilo tayo. Sigurado clear natin. Ulit. Bakit sa ganun rin? Zero. Ayan natin. Off. Siya na off.
here na 6.6 pounds. Yan sa pounds. Ayan. 6.6. Okay. Yan pala yun. Bali, sama siguro yung tangke. So, pag magkakata, i-tear natin. Tapos kukunin natin yung makukuha sa kanya. Yes. Okay. So far so good. Lobat na yung battery. Okay na mga boys.